Kuyo lagi. Terus apa? Ano ni? Manok? Quail egg? Egg? Quail. Hello guys! Good afternoon! So today pala is November 20, 2018. Today is Tuesday. So ngayon is mag-grocery tayo and bibili tayo ng cellphone ni Papa. So samahan nyo kami. So ayan si Hagrid. Say hi. Oh, ayan, nakapagbihis na kami. So alis na kami. Actually wala silang pasok ngayon kasi nga merong bagyo, yung bagyong Samuel. So, I'm so happy na talagang nag-declare na sila kahit hindi pa talaga ganito ka malakas yung ulan. Parang may mandatory na ata na pag signal number 1, yung mga preschool, elementary, wala nang pasok kahit hindi ganun kalakas yung ulan. So, samahan nyo kami. Sana ay hindi umulan mamaya. Yung payong, bili ko ng payong kahahapon. Dalawang ganito, parehong red kami. Tag-isa kami ni Papa. Kasi nasira yung mga payong namin. So, ito, automatic ito. Pero tag 150 lang ito. 150. So, naka-jacket pa rin ako. Itong yellow. Kasi kanina pa ako ginaw. Samahan nyo kami guys. Sana ay maayos ako makapag-vlog mamaya at hindi tapakin itong isa. Para at least maganda yung aking kasi ngayon lang ako nakapagsimulang mag-vlog. Ayan, pina-raincoat ko na lang siya. Hindi naman ganun kalakas yung ulan pero baka mamaya bibilang ko na lang siya ng tawag dito, yung sombrero kung may makita ako. Pero yan lang yung pinasuot ko, ang dumi na kasi ginamit namin ito kahapon. Gusto ko talaga naka-raincoat lang siya kasi pag may mga bit-bit ako, hindi ako nahihirapan. Pinapabayaan ko lang siya kahit wala siyang payong kasi may raincoat. Tapos ito pala, nilabas namin, ibibigay namin ito sa kabilang bahay kasi hindi nakasya dito. So, dyan lang muna namin inilagay. So, ayan. Pinashoes ko lang siya kasi baka mamaya, maputek. So, ayan. Sir. No, dili na. Kana, small. Oh, ito sa ilalong. Kap na. Hagrid. So niya siya yung magbit-bit eh. Kana. That one. Yeah, the red one. This one. Orange. Ayaw. Dito lang, dito. Orange. Itong orange nga small. Papa lang yung iba-vlog ko kasi bawal mag-vlog dito talaga. Paano lang. Balon! Balon pa na ko pa. Unod pa, unod. Agre. Ito rin ginadalat. Kani? Ito bukat? Kani daw, kani pa. Kani daw. Lani. Ini. Wala mo daw lani. Sige. Kuyo lagi. Ito si Agri. Ha? Kailan siya pa? Ano ni?
Manok? Quail egg? Egg? Quail. Ini kayu. Hey! Aras. Ya, taksita. Ayo. Hello guys! So ngayon ako nakapagpakita sa inyo kasi bawal doon mag-vlog. Hey guys, palayo kami nakaitik. Mag-use kami na kaitin. And then, papunta kami ngayon doon sa, tingin kami ng cellphone ni Papa. May nakita kami cellphone doon na iPhone. Nakatawa, 2.5. Ang liit. Ayaw na daw kasi ang liit. iPhone 4. Mga lumang, ano na yun, model. Tingin tayo ngayon ng ibang mga unit. Upgrade! So, Pasko na dito guys kasi ano na, dito pala kami sa Limkit kay guys. Ito yung mall na siya lang yung nag-iisa talaga. Then siya na medyo shaky. Ayan, walang event ngayon. So doon tayo sa mga may cellphone. Gusto ko dyan bumili ng camera guys. So yung may colors. Tingnan natin ngayon. Dito guys, ito may mga iPhone dito. Ito naman sa kabila yung mga camera. Ayan. So colors. True colors. Hello guys, good evening. So actually kakarating lang namin and then anong oras na? Magna 9 o'clock na. Siguro bukas ko na lang i-haul ng umaga para at least maliwanag, diba? Kasi medyo madilim talaga siya. Basta madilim siya, ayoko yung ano niya. So bukas na lang i-arrange ko lang dito sa table. So eto na pala lahat yung mga napamili natin kanina. So ayun, kita-kits na lang tayo bukas guys. So mag-gunit muna kami ngayon at bukas ko na lang to i-haul. Okay, tsaka pagod na rin kami. And yun, good night. Good night. Gusto niya daw mag-good night. Sige, good night. Good night.